Nang marinig naman yon ni Hubra, agad itong nagpakawala ng palaso, sabay abiso sa kanyang mga kasama na lumapit ng palasyo. At nang marating ng grupo ang lugar, dito nagtaas ng harang ang kanyang lolo kasama ang 3 pinuno. Maya-maya pa, nang maitaas na nila ang harang, dito na tuluyang bumukas ang pintuan ng palasyo. Hindi pa man nila nakikita ang hari, sinalubong na sila ng hindi mabilang na mga elemento. May mga dumayo na ring aswang mula sa iba't ibang lugar, kaya ang grupo nilang naroon sa likurang bahagi ng hanay ang nagsilbi nilang depensa. Ilang segundo lang ang lumipas, pumutok ang labanan sa pagitan nila. Habang nakikipaglaban ng mga kasama nilang mandirigma, may isang babaeng nagtatanga ng 9 na pangalan ng Tiyor, ang taimtim na nananalangin sa pinakagitna ng puwersa. Ang babaeng yon ang nagsisilbing pampalakas ng mga katawan at karga nila upang magawa nila ang mga bagay na imposible. Huwag kayong pasisindak! Huwag kayong masisindak! Matatag pa ang pananampalataya ni Inang, at hanggat patuloy siyang nagdarasal para sa atin, walang katapusan ang ating kapangyarihan! Sigaw ni Tandang Narciso habang pinagmamasdan ang nangyayari sa paligid. Maya-maya pa, muli na namang umatungal ang hari kasabay ng pagyanig ng paligid. Nagsimula na ring gumuho ang malalaking pundasyon ng palasyo hanggang sa makita nila itong kasywal na naglalakad papalabas ng pinto. Nang masipat naman yun ni Sigma, agad niyang hinawakan ang punyal niya kasabay ng dahan-dahang pagbigkas ng mga buhay na salita. Ilang minuto pa ang lumipas, lumiwanag ang tampok nito hanggang sa pumasok na sa kanyang isipan ang panibagong abilidad ng mutsyang taglay niya. Nung maramdaman ito ni Sigma, hindi siya halos makapaniwala. Pakiramdam niya kasi walang katapusan ng ibinibigay na abilidad ng mutsyang nakuha niya sa puno ng mahapyas. Ano ito? Bakit parang napakarami kong abilidad? Sino ka bang talaga? Tanong niya sa kanyang sarili. Ngunit kahit ilang beses niyang sinambit ang mga kataga, walang tinig na sumagot. Nanatili itong tahimik hanggang sa dito na niya makita ang pagsugod ng hari. Pagsilay naman dito ng lolo niya, agad siya nitong sinigawa na sumunod upang meron itong kasama. Siyempre, sanggang dikit niya ang lolo niya, kaya hindi niya pinayagang mag-isa lang itong kaharapin ng nilalang. Pagtakbo niya papalapit dito, dali-dali niya itong sinundan hanggang sa makita na nila ng malapitan ng hari. Walang sabi-sabi, buong puwersa sila nitong sinunggaban, kasabay ng pagpapakawala nito ng mga puwersang hindi nila magawang salagin. Si Sigma noon, kahit patuloy ang pag-iwas, tila bang hindi pa rin klaro para sa kanya ang bagong abilidad ng mutsyang nakuha niya. Ilang minuto rin yung naging palaisipan hanggang sa makita niya ang lolo niya na nasa bingit na ng kamatayan. Dala ng matinding desperasyon, itinutok niya sa hari ang tangan niyang punyal hanggang sa may biglang nagpakitang liwanag mula sa pinakadulo ng talim nito. At ang liwanag na yon tumagos sa tenga ng hari na siya namang labis nitong ikinagulat. Dahil dito, kung kaya't bahagya itong napadistansya sa kinaroroonan ng lolo niya. Pagpang-abot naman ng tingin nila, napangisi lang naman yon habang nangungusap sa kanya. Kakaiba ang tangan mong mutya, mortal. Masasabi ko na sa inyong lahat, ikaw ang pinakamalakas ngayon. Kaya dapat, ikaw din ang mauunang mawala sa kanila. Nang marinig niya ang sinabi ng hari, muli niyang itinutok dito ang dulo ng talim ng punyal. Kaso lang paglabas ng liwanag, agad itong nailaga ng hari dahil sa inaasahan na nito ang gagawin niya.
Ngunit nang akmang papasunggab na ito sa kanya, napansin nito ang mga purong liwanag na kumalat sa paligid, kasabay ng pagpapakawala niya ng abilidad na nakita nito sa kanya kanina. Ilang saglit pa, nagkone-konekta na ang mga liwanag na yon hanggang sa matamaan ito sa katawan ang hari. Nagdulot ito ng malalim na pinsala, pero hindi yun doon nakatagos. Pagbagsak nito sa lupa, muli itong tumayo habang pinagmamasta ng pagtulo ng mga itim na dugo sa loob ng kanyang katawan. Kamangha-mangha. Ikaw ang unang tagapangalaga na nakapagbigay sa akin ng ganito kalakas na pinsala. Ano ang pangalan mo, mortal? Nais kitang kilalanin dahil sa kahusayan mo. Sigma. Sigma ang pangalan ko. Huwag mong kakalimutan. Dahil yan ang pangalang kikitil sa buhay mo. Matapos naman niyang sumagot, hindi na siya nagdalawang isip na sumugod. Pagsilay naman sa kanya ng hari, hindi ito nagdalawang isip na harapin siya. At sa pagpang-abot nilang dalawa, walang kahit sino ang naglakas loob na mangialam. Nagtagal ng kalahating oras ang kanilang paglalaban bago nagdesisyong magpalit ng anyo ang hari. Dahil sa desisyon nito, kung kaya't agad yung dumistansya sa kanya ng ilang metro habang taimtim na nag-uusal ng mga buhay na salita. Maya-maya pa, bigla na lamang itong ngumisig kasabay ng paglobo ng katawan nito. At sa isang kisap mata, nagsimula na itong sumuka ng dugo habang mabilis na lumalaki ang buo nitong katawan. Kalaunan, nakita nila ang paglapat sa lupa ng malalaking braso ng nilalang. Paglalarawan dito ni Sigma, para itong isang dambuhalang unggoy kung titingnan. May mahabang pangil, mga balahibong kasing tigas ng bakal, at higit sa lahat, mga mahabang butong nakausli sa kamao nito. May nanlilisik din itong mga mata, at kahit sobrang laki nito, nagagawa pa rin itong maglaho sa paningin nila. Pagatungal ng nilalang, tsaka ito humugot ng mahabang tadyang sa kanyang tagiliran. Matapos nun, nakita niya itong nagdasal bago ito lamunin ng karimlan. At pagkaraan lang ng ilang segundo, lumitaw ito sa kanyang harapan, dahilan para mahawakan siya nito. Ilang ulit siyang ibinalibag ng nilalang sa lupa bago siya nito tinapon sa kakahuyan. Pagbagsak naman ni Sigma, ramdam niya ang pandidilim ng paningin niya. Bahagyaring nawala ang kanyang ulirat hanggang sa nakalapit na siya sa kanyang lolo. Walang patid ito kakasigaw hanggang sa paunti-unti naagaw na nito ang kanyang wisyo. Sigma! Hindi pa tapos ang laban! Gumising ka! Habang sinasambit ito ni Lolo Narciso, napapansin nito na unti-unti nang bumabalik ang kanyang wisyo. Hindi nagtagal, pagmulat ng kanyang mga mata, una niyang napansin na mga kasamahan nilang pilit na nilalabanan ang hari. Dito na rin niya nakita si Dakil at Hubra na walang pati doong umaatake. Kaya naman sa halip na manatili sa kanyang kinaroroonan, nagdesisyon siyang tumayo kahit ubod na siyang nahihirapan. Maya-maya pa, naramdaman niya ang mga orasyon ng matandang babaeng nagdadasal para sa kanila. Sigma, kailangan ka ng mga kaibigan mo. Alam kong may natitira pang lakas sa'yo, kaya lumaban ka. Magpakatatag ka. Dahil sa digmaang ito, ikaw ang susi ng aming tagumpay. Matapos itong ilahad ng kanyang lolo, dito niya na nakita ang unti-unting pagkabutas ng kanilang hanay. Sa bandang norte may mga aswang na nakapasok na kung saan nagdulot ito ng kamatayan sa parte nila. Dahil sa pangyayari, kung kaya't pilit niyang nilakasan ang kanyang loob hanggang sa makabalik na siya sa kanyang mga paa.
Ganyan nga, Sigma. Magpakatatag ka. Ito na ang huling pakikipaglaban natin sa kanya. Kaya kung matatalo niya tayo, maghuhudyat na ito ng katapusan para sa ating angkan. Nang marinig naman niya ang sinabi ni Lolo Narciso, matapang naman siyang napatingin dito, kasabay ng pagsagot niya ng, "Lo, hindi ko yan pahihintulutan. Sa pagkakataong ito, tayo naman ang magwawagi." Matapos nun, muli siyang humingi ng tulong sa kanyang mutya. At sa pagkakataong yan, marahan niya itong hinawakan habang bukal sa loob niya itong kinakausap. Isinuko na rin niya ang kanyang sarili rito sa paniniwalang yon ang magiging daan upang sila'y magkaisa. Sa loob ng ilang minutong pakikipag-usap niya, hinayaan niya ang kanyang mga kasama na mamatay sa harapan niya. Naniniwala si Sigma na hindi niya ito pinabayaan, bagkus nagsakripisyo ang mga ito upang matangan niya ang pinakamahalagang kapangyarihan. Sa isang kisap mata, tumahimik ang buong paligid. Nandilim din ang kanyang paningin hanggang sa hindi na niya marinig at makita ang lolo niya. Pagmulat ng mga mata niya, may nakita siyang isang gintong bolang apoy na lumulutang papalapit. Kamangha-mangha ang presensya nito dahil binabalot yon ng purong kabanalan. Hindi naglaon. Nang magkaharap na silang dalawa, narinig niya ang boses ng isang matandang lalaking nagmumula sa loob nito. Di lang yun isang tao, gawa ng sa bawat tinig na kanyang naririnig, sinasabayan ito ng maraming tinig. At sa bawat katagang binibitawan nito, nagdudulot yon ng kakaibang pakiramdam. Noong una, walang ideya si Sigma kung ano ang sinasabi ng bolang liwanag, pero sa katagalan ng kanyang pakikinig, unti-unti niya na itong naunawaan. At base sa mga sinabi nito, mukhang pinauunlakan na nito ang kanyang kahilingan. At nang mailahad na nito ang kanilang pagsang-ayon, lumiwanag ng husto ang tampok sa kanyang punyal, kasabay ng dahan-dahang pagkawala ng sakit dulot ng kanyang mga pinsala. Maya-maya pa, agad siyang nakabalik sa mundo nila. Gulat na gulat man sa mga nangyari, napagtanto niya na yun na ang hudyat para kaharapin ang hari. Ayos ka lang ba, Sigma? Kanina pa kita kinakausap pero hindi ka nagsasalita. Sabihin mo, may nararamdaman ka bang kakaiba sa katawan mo? Bungad na tanong ng lolo niya. Wala ho akong nararamdaman, Lo. Maliban sa kagustuhan kong durugin ng demonyong yan. Prekam aham kam. Inomi patre. Poderama isisignos. Pagkasambit niya ng mga buhay na salita, nakita ni Lolo Narciso ang pagbalot ng espiritual na kalasag sa kanyang katawan. Kapansin-pansin din ang liwanag na nagmumula sa kanyang punyal, na parabang may kakayahan itong humiwa ng kahit na anong bagay. Dahil dito, kung kaya't agad niyang nakuha ang atensyon ng hari. Walang sabi-sabi, bigla siya nitong sinugod hanggang sa muli silang magpang-abot. Nagawa na rin itong ipagsawalang bahala ang mga atake ni Dakil at Hubra kahit nagdudulot ito ng matinding pinsala sa kanya. Paglapit naman ito, buong puwersa siya nitong inundayan ng saksak, ngunit lahat ng ataking yon tila bang tumatagos lang sa kanyang katawan. Ang mas nakakagulat pa, kayang lusawi ni Sigma ang mga depensa ng katawan nito kahit wala siyang ginagawa. At paunti-unti, nararamdaman ng hari ang pagkawala ng lason mula sa mga mutya at agimat na nakuha niya mula sa mga bumagsak na antingero. Maging ang kaliwang pangalan ng tiyor na taglay nito, unti-unti na ring nawala ng bisa, hanggang sa tuluyan na itong nawala sa kanya. Naglaho na ring parang bula ang itim na anghel, maging ang pinahiram nitong kapangyarihan. Dahil sa pangyayaring yan,
Sapilitan nitong pinabalik sa orihinal na anyo ang hari. Nagdulot ito ng matinding panghihina, kaya habang nag-iipon pa ng lakas, pinili nitong dumistansya ng malayo sa kanya. Nang masipat naman ito ni Sigma, agad niyang inabisuhan ng kanyang mga kasama na patuloy harangan ng mga nilalang na nangangahas na pasukin sila. Dakil, wag na muna kayo makialam sa aming dalawa. Hayaan niyo kami. Tumulong lang kayo kapag nakita niyo akong nasa bingit na ng kamatayan. Sige Sigma, mag-iingat ka. Basta sumenyas ka lang at darating kami anuman ang mangyari. Sagot naman ni Dakil sa kanya. Pagkatapos ng kanilang usapan, dali-dali namang tumulong sila Sigma sa mga kasamahan nilang labis ng nahihirapan. Bagaman dikitan lang ang nangyayaring laban, hindi maipagkakailan na marami na ang namatay sa panig nila. Hirap na rin ng mga pinuno sa pagpigil sa mga gabunan dahil sa basbas na tinaglay ng mga ito mula sa hari. At sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, nakita nila Dakil ang pagbagsak ng mga magigiting nilang mantirigma. Emosyonal man dahil sa kanilang mga nakikita, pilit nilang iniligtas ang mga kasamahang nangangailangan ng tulong nila. Sa kabilang dako naman, kampante lang namang nakatayo si Sigma, mahinahong pinagmamasdan ang hari. Ilang minuto pa ang lumipas, narinig na naman niya itong nagbanggit ng mga dasal na nasa dialekto ng Latin. Huwag ka nang sumubok dahil hindi mo na ito matatakasan. Ito na ang iyong katapusan na ilang siglo mo na ring pinapangarap. Hindi ba Remo noon pa man, hangad mo nang mamatay? Bakit ngayon nagpupumiglas ka na parang minamalabis mo pa ring mabuhay? Dahil sa kanyang sinabi, umangi lang naman ang hari habang ipinagpapatuloy ang pagdarasal. At sa hindi malamang dahilan, parang pinakinggan pa ito ng mga buhay na salita na kanyang tangan-tangan. Nung mapansin ni Sigma ang tungkol dito, iniwasan niyang magpakakampante. Alam niya na anumang oras pwedeng mabago ang sitwasyon, kaya sa isip-isip niya, hindi na niya papatagalin pa ang laban kapag meron siyang nakuhang pagkakataon. Hindi nagtagal, muli na namang sumiklab ang laban sa pagitan nilang dalawa. Bagaman wala nang pinanghahawakang mutya ang hari, masyado pa rin itong malakas para sa kanya. Katunayan, hindi niya basta-bastang nasasalag ang atake nito dahil sa lakas at lasong pumapalibot dito. May mga usal din yung ginagamit para mapabagal ang kanyang pagkilos hanggang sa paunti-unti nalagay sa panganib ang buhay niya. Hindi inaasahan ni Sigma ang ganoong abilidad ng hari, dahilan para manghina siya ng husto, na kalaunay naging daan upang hindi na niya magamit ang abilidad ng mutya. Pagdinig ng tuhod ni Sigma, tsaka siya nabuwal sa kinatatayuan niya nang hindi niya inaasahan. Nabitawan na rin niya ang punyal, kaya sa pagkakataong ito, batid niya na wala na siyang magagawa. Makalipas ang ilang segundo, nang mapansin ito ng hari, siya nito sinugod ng walang pag-aalangan. At nang makalapit na ito sa kinaroroonan niya, bigla siya nitong inundaya ng saksak sa pinakasentrong bahagi ng kanyang dibdib. Pagsilay niya rito, wala na siyang nagawa kundi salagin ito gamit ang kamay niya. Inakala niya na yun na ang katapusan niya, pero bago pa man yun lumapit sa kanyang katawan, nasalag ito ng espada ni Sigma. At mula sa likurang bahagi ng hari, lumundag si Hubra habang nakatutok dito ang nagliliwanag nitong pana. Pagpakawala nito ng palaso, bigla itong tumagos sa likuran ng hari, dahilan para umatungal ito ng malakas. Tuluyan na rin yung bumagsak sa lupa habang pilit pa rin nagpupumiglas. Paglapag naman ni Hubra, nagbanggit ito ng pangalan ng Tiyor hanggang sa may nakita silang liwanag na kumonekta mula sa palasong binitawan nito. At nang mahawakan niya ang liwanag,
sapilitan niyang hinila ang nilalang hanggang sa makalayo na ito mula sa kinaroroonan ni Sigma. Matapos niya itong gawin, dinasal nito ang usal ni Metatron, gayon din ang OX ng kidlat. Ito ang lumusaw sa mortal na katawan ng hari, ganon din ang pagrupok ng mga buto ni Hubra. Subalit sa kabila ng ganoong pinsala, nakita nila ang tuluyang pagkawasak ng haring matagal na nilang kinakatakutan. At sa pagkalusaw ng katawan nito, nagdulot ito ng matinding takot sa mga kinasangkapan nitong nilalang. Ilang segundo ang lumipas, may lumabas na hangin mula sa katawan ng hari na siya namang paunti-unting humigop sa mga labi at natitirang nilalang na nakikipaglaban sa kanilang hanay. Tuluyan na ring gumuho ang palasyo hanggang sa wala na silang nakitang bakas na nagmumula rito. At pagkatapos ng mga pangyayaring yon, tanging hiyaw ng kanilang mga kasama ang narinig niya. Maging si Sigma noon tuwang-tuwa dahil sa pagkapanalo ng panig nila. Aminado rin siya na hindi niya inaasahan ng ganoong resulta dahil na rin sa lakas ng kanilang kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, naging abala sila sa pagkuha sa labi ng kanilang mga kasama. Ito na rin ang naging hudyat upang bumalik sila ng baryo para makapagpahinga. Ipinagmamalaki kita, Apo. At ang ginawa mo ngayon ay habang buhay na tatatak sa kasaysayan. Salamat sa Diyos at walang nangyaring masama sa iyo. Maraming salamat din, Holo, at walang nangyari sa inyo. Tayo na ho. Umuwi na tayo. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad nilang tinahak ang daan, kalong-kalong ang kasama nilang sugatan. At nang makabalik na sila ng baryo, pumungad sa kanila ang mga kasamahan nilang wala ng kapasidad na makipaglaban. Bawat isa sa mga ito may nakatatak na takot sa kanilang mga muka na kahit sila'y ayaw na nilang pag-usapan. Huwag kayong mabahala. Ang aming pag-uwi ngayon ay hudyat ng ating tagumpay. Patay na si Haring Remon. Winakasan na namin ang problemang ilang siglo ng suliranin ng bawat isa sa atin. Nang marinig naman ng karamihan ang sinabi ni Tandang Miguel, hindi nito maiwasang magsigawan. Bawat isa tuwang-tuwa at magmula noong narinig nila ito, nawala ang takot sa kanilang mga muka. Bagay na kanila namang ikinasiya dahil sa dami ng mga nangyari sa kanila. Aminado ang bawat isa na ganoong muka ang nais nilang makita sa kanilang mga kasama. Pagkatapos ng panawagan ni Tandang Miguel, dito na tumulong ang mga naiwan sa baryo. Hindi mahalaga kung sugatan ng mga ito. Ang importante mapakita nila ang pagmamahal sa mga kadugo na nagsakripisyo. Inabot ng 1 buwan ang pagpapagaling ng bawat isa, hanggang sa paunti-unti bumalik na ang normal nilang pamumuhay. Marami mang pinagdaanan, labis silang nagpapasalamat dahil lahat yon ay nakaya nilang malagpasan. At pagkaraan ng 6 na buwan, tsaka nagdesisyon si Sigma na bumalik sa Maynila. Ipinakiusap niya ito sa lolo niya, kaya hindi na ito nakatanggi pa. At ano naman ang sadya mo sa Tondo, Sigma? Sa dami ng nangyari dito sa atin, gusto mo pa rin ba talagang bumalik sa dati mong bahay? Kung ako lang ang magdedesisyon, dito na tayo maninirahan hanggang sa ikay tumanda. Pero kung yan ang gusto mo, pagbibigyan kita. Wala akong ibang hangad kundi masulit mo ang iyong buhay bago ka mamatay. Nang marinig niya ang sinabi nito, may hinahon naman siyang sumagot. Hindi kasi ito ang lugar natin, Lo. Tsaka isa pa, mas maganda ng di hamak sa Tondo. Tapos na rin naman ang gagawin natin dito eh. Kaya wala na tayong dahilan para manatili pa. Isa pa ho, mahusay na pinuno si Dakil at sa tulong ni Hubra, babalik sa katanyagan ng baryong ito pagkaraan lamang ng ilang taon. Sa hinaharap, kapag meron tayong panahon,
muli tayo ritong pabalik. Dahil sa kanyang sinabi, hindi na nakapagdahilan pa ang matanda. Batid nito na may punto siya, kaya wala na itong nairason sa kanya. At pagkatapos nilang magkasundo, tsaka nila ipinaalam kay Dakil ang kanilang binabalak. Di naman yun tumutol sa kanilang nais, lalo pat alam din ito na lumaki siya sa bayan. Basta Sigma, kapag may problema kayo, huwag kayo makakalimot sa amin. Gaano man kalayo ang ating pagitan, darating at darating kami kung ito'y kinakailangan. Sige na, maghanda na kayo para makalis kayo ng maaga bukas. Maraming salamat, Dakil. Mag-iingat kayo rito. At kapag may problema, pahatiran nyo kami ng liham. Kagaya ninyo, hindi problema para sa amin ang pagtawid kung ito'y labis na kinakailangan. Matapos ang kanilang pag-uusap, tsaka na sila nagkaroon ng formal na pagpapaalam sa bawat isa. Kinabukasan, agad nilang nilisan ng lolo niya ang lugar nila sa Palimbang. Ilang araw ang lumipas, nakabalik sila sa Tondo kung saan naroon ang iniwan nilang tahanan. Lumang-luma na ito ng kanilang madatnan at kasalukuyan na roong merong naninirahan. Pagsilay naman nila sa mga ito, may napansin silang kakaiba. Batid ni Sigma na hindi ito tao, at kung hindi siya nagkakamali, may dugo ng manlalason ang pamilya. Mga galing Samar. Kaya naman bago sila lumapit, bahagya nilang itinaas ang bakod at puder sa katawan nila. Nagtanong-tanong din sila sa mga kapitbahay nang sa gayoy malaman kung sino ang mga individual na nanirahan sa kanilang tahanan. Maya-maya pa, paglapit nila sa tindahan na palagi nila noong inuutangan, agad naman sila nitong nakilala. Oh, Sigma, kayo pala yan. Ang tagal niyong nawala. Akala namin hindi na kayo babalik. Kumusta naman kayo? Mabuti naman ho, Mang Wancho. Nagbakasyon lang ho kami ni Lolo Narciso sa Palimbang, doon sa may Sultan Kudarat. Nga pala, Manoy, sino yung nakatira sa bahay namin? Bakit sila nandyan? At sino nagsabi sa kanila na pwede silang manirahan dyan? Yung barangay Sigma. Pinahintulutan sila dyan kasi naaawa sa kanila. Tsaka yung kapitan balita ko, kilala ang mga yan eh. Pasensya na kayo ng lolo mo ha. Wala kaming nagawa. Gustuhin man naming magdahilan sa kanila, alam namin na hindi nila kami papanigan. Kaya naghintay na lang kami na makabalik kayo. Dahil sa sinabi nito, hindi siya sumagot. Alam niya kasi na nagsasabi ng totoo si Manoy Wancho, kaya tinanggap niya ang lahat ng mga nalaman niya rito. Kinahapunan, pagtungtong ng 4:00, pasimple silang naglakad papalapit dito. Nang marating nila ang pinto, agad nilang nakita ang padre de pamilya na nakatitig sa kanila. Nasa labas ito ng bahay pero ramdam nila na kanina pa itong nagmamasid. Maya-maya pa, dito na lumapit ang lalaki habang padabog na nagtatanong. Paulit-ulit din itong ipinapakita ang hawak nitong palakol na parabang sinisindak sila nito. Naku Manong, huwag mo kaming sisindakin ang hawak mo. Baka sa'yo yan tumama. Kami ang may-ari ng bahay na ito at gusto na namin itong bawiin sa inyo. Sa ayaw nyo man at gusto, wala kayo ngayong magagawa kundi ang umalis. Aba, hindi naman yata tama yan. Ang pagkakaalam ko binigay na to sa amin ng barangay. Kung meron kayong problema, sa punong barangay kayo makipag-usap. Basta kami, hindi kami alis dito na walang senyas mula sa kanya. Marami na ang umako ng bahay na ito. Kaya yung mga sinasabi mo, sanay na ako dyan. Huwag mo rin akong takutin. Dahil hindi ako madaling matakot sa mga ganyan-ganyan mo. Pagkasagot nito sa kanya, agad niya itong napansin na nag-oorasyon habang pasimpleng dumadakot sa bulsa nito. Paglabas nito ng kamay sa bulsa, nakita ni Sigma ang mga alikabok
na nakakapit sa mga daliri nito. Alam niya na purong laso ng bagay na yan, kaya bago pa man ito makapwesto, bigla niya itong tinapik, sabay kaladkad habang nakahawak sa bunganga nito. At nang makapasok na sila sa loob, kaswal namang isinarado ng lolo niya ang pinto. Matapos nun, tsaka niya ito binitawan upang makausap ng masinsinan. Alam namin kung sino kayo. At alam din namin na may kaya kayo pagdating sa panlalason. Yung mga alikabok na hawak-hawak ninyo, binabalak nyo yung ipasok sa aming katawan? Pues, hindi yan uubra. Ano bang akala mo? Mga ordinaryong tao lang kami? Pagkasambit niya ng mga kataga, tsaka niya ito inutusan na lumuhod. Noong una ayaw itong gawin ng lalaki, pero sa katagalan unti-unti nitong napapansin ang pagbigat ng paligid. Napakalakas ng presensyang nagmumula sa katawan ni Sigma sa puntong ikabulag niya ito. Maya-maya pa, tuluyan na rin yung lumuhod sa kanyang harapan habang pahagulgol na umiiyak. Nakayuko na rin ito at halos hindi makatitig sa kanya ng diretsyahan. Di nagtagal, dahil sa ingay na kanilang ginawa, lumabas ang asawa nito't mga anak. 7 binata ang supling nung lalaking pinaluhod niya. Kaya nang makita nito ang sitwasyon, agad sila nitong sinugod para pagtulungan. Nang makita naman yon ni Tandang Narciso, dali-dali niya itong sinalubong at sinikmuraan. Lahat ng binatang sumugod bagsak, pilit iniinda ang sakit ng mga suntok na tumama sa kanila. Matapos naman nun, nakita niya ang lolo niya na nakatayo sa tabi habang nakatingin sa kanila ang lalaki. Huwag mo kaming intindihin dito, Sigma. Ipagpatuloy mo lang ang kung anong pinag-uusapan niyo dyan. Dahil sa sinabi nito, hindi niya pinalagpas ang pagkakataon na maipanakot dito ang mga anak nitong nakahantusay sa sahig. Mariin din niyang inilahad na hindi niya ito sasaktan kung isosoli nito sa kanya ng maayos ang bahay na kanilang iniwan. Dagdag pa niya na kakalimutan niya ang lahat ng nangyari basta sumang-ayon lang ito sa nais nila. Nang marinig ito ng lalaki, wala na rin yung nagawa. Labag man sa loob nitong isuko ang bahay, nagdesisyon itong utusan ng kanyang asawa na iligpit na ang lahat ng mga gamit nila. Hindi lang mga gamit, Manong. Sa inyong pag-alis, dalihin niyo ang lahat ng inilibing niyo rito. Gusto ko malinis, at kapag may naiwan dito, ikaw ang mananagot sa akin. Maniwala ka sa mga sinasabi ko. Hindi mo ko kilala. Nang marinig naman ito ng lalaki, hindi na ito umimik. Basta ang ginawa nito, sinunod ang lahat ng kanyang mga ipinag-uutos. Ilang oras pa ang lumipas, tahimik nilang pinagmasdan ang pagliligpit ng pamilya. Habang ginagawa nila ito, kapansin-pansin ang pahikbi nitong pag-iyak na parabang nagpapaawa. Di naman sila nito naapektuhan, lalo pat yun lang ang nag-iisa nilang tahanan. Ilang minuto bago sumapit ang 9:00 ng gabi, nailigpit na ng pamilya ang lahat ng mga kagamitan nila. Nailabas na rin nila ito ng bahay, kaya naman agad niyang inikutan ang kanilang tahanan upang masigurong malinis ito. Ngunit di pa man siya nakakapasok ng kwarto, may nakita siyang maliit na supot na nakasabit sa itaas ng pinto. Hindi niya mawari kung ano ito, pero isa lang ang nasisiguro niya, at yon ay walang iba kundi lason itong iniwan ng pamilya. Dala ng galit ni Sigma, nagmamadali siyang lumabas, sabay kumpronta sa lalaki. Sabi ko sa iyo kapag may iniwan ka, ikaw ang mananagot. Dios altitudunis, exalta, unum egolhum natre. Pagkasambit niya ng mga buhay na salita, bigla na lamang napasigaw ng malakas ang lalaki. At sa hindi malamang dahilan,
Napayuko ito na para bang may gusto itong ilabas sa kanyang katawan. Maya-maya pa, nagsimula na itong magsuka ng malapot na likido. Sinubukan din itong kontrahin ng aral ni Sigma gamit ang anting-anting niya. Pero paghawak niya rito, pinaso nito ang palad niya. May mga inusal din yung buhay na kataga pero lahat ng mga katagang yon, hindi na niya napakinabangan. Dahil sa pangyayari, wala nang nagawa ang lalaki kundi ang manghina hanggang sa lumabas na sa kanyang bibig ang sarili niyang bituka. Kung gayon, diyan mo pala'y tinatago ang tangan mong bertud. Pasensya ka na, Manong, ha? Pero mula sa oras na ito, hindi mo na yan pagmamay-ari. Kalaban mo na yan. At kung ipipilit mong panatilihin yan sa iyong katawan, ikakasira ito ng iyong sistema. Huwag ka nang magmatigas pa dahil sarili mo na ang sumuka dyan. Nang marinig naman ito ng lalaki, hindi ito nakinig hanggang sa magkabutas-butas na ang bituka nito. At para yun makaligtas, nagpa siya ang asawa nito na putulin ng kalahati ng bituka niya. Matapos nun, agad naman niyang nalulon ang kalahati na nakadugtong sa kanyang sistema. Bagaman nasa ligtas na itong kalagayan, kapansin-pansin ang matindi nitong panghihina at pamumutla ng muka. Di na rin yun nakapagsalita hanggang sa dumating sa kanilang bahay ang punong barangay. Anong kaguluhan ito? Narciso, bakit niyo pinapalayas ang pamilyang ito? Hindi ba't may patakaran dito na kapag iniwan ng bahay na abandonado, yung mga walang tahanan ang pwedeng umako nito? Kung tutuusin, matagal kayong nawala. Kaya sinong may sabi sa inyo na may karapatan pa kayo sa bahay na yan? Dahil sa sinabi nito, agad na sumenyas ang lolo niya na wag na siyang sumapat. Hindi namin kailangan ng permiso sa kahit na sino. Bahay namin ito. Ako ang nagtatag nito. Kaya ako ang masusunod kung ano ang gagawin ko rito. At balita ko, kaya yan dito nakatira, ay dahil magkadugo kayo. Tama ba, Kapitan? Huwag mo sabihing nagmula ka rin sa lahi ng mga manlalason. Nakakaawa ka naman kung ganon. Pagkasambit nito ng mga kataga, dito na walang pigil na nagmura ang punong barangay. Halos magwala na rin ito hanggang sa makita nito si Sigma na nanlilisik ang paningin na nakatitig sa kanya. Alam ng taong yon na wala siyang awa sa katawan, kaya nang magpang-abot ang paningin nila, kusa itong kumalma. Di na rin ito nagsalita pa dahil alam nito na may kalalagyan siya kung sakali mang palalain niya pa ang sitwasyon. At sa pamamagitan lamang ng mga mata ni Sigma, nahulaan na nito ang mga posibleng mangyari. Ilang minuto pa ang lumipas. Pinaalalayan na nito ang pamilya. Pag-alis nito sa kanilang tahanan, dali-dali naman silang pumasok upang pagmasdan ang paligid. Makailang beses din sila ditong naglibot bago nila mapag-usapan ang tungkol sa kanilang plano. Lo, mukha hong hindi tayo pwedeng magtagal sa tahanan to. May alam ba kayong lugar na pwede nating tirahan ng tahimik? Yung malayo sa tao at malapit lang sa kalikasan. Wala, Sigma. Maynila ito, kaya imposible ang lugar na hinahanap mo. Kung sana nandun lang tayo sa Palimbang, pwede tayong makahanap ng lugar na ganyan. Sinasabi ko sa iyo, kapag nakapasok ka sa larangan ng lihim na aral, mas gugustuhin mo ang tahimik at payapang buhay. Pero sa ngayon, Apo, pagtiyagaan na muna natin ito. Hayaan natin na ang tadhana ang gumawa ng paraan upang mahanap natin ang lugar na pinapangarap mo. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na rin siya umimik. Batid niyang totoo ang sinasabi ng lolo niya, kaya naman ipinagkatiwala na niya sa panahon ang tadhana nila. Dumaan ang mga araw.
hindi naging madali ang pamumuhay nila Sigma. Marami na kasing nagbago sa lugar nila, kaya yung dating diskarte ng lolo niya, di na pumapatok sa masa. Matanda na rin ito, kaya madalas nananatili na lang yun sa bahay nila. At para naman matustusan ang kanilang pangangailangan, araw-araw siyang naglilibot para makapaghanap ng pagkakakitaan. Kahit ano pinapatos niya, basta ba hindi yun masama sa paningin niya. Dahil dito, kung kaya't madalang na lang silang magkausap ng kanyang lolo. Umaalis kasi siya, 5:00 ng madaling araw. Tapos uuwi siya, bandang 8:00 na. Kampante naman si Sigma na walang mangyayari sa lolo niya, lalo pat nasa bayan sila. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na kahit sa mga ganoong lugar, meron at meron pa rin silang makakalaban. 3 linggo ang lumipas. May napansin siyang kakaiba sa matanda. Kaya niya ito natunugan dahil sa madalas nitong pag-iwas sa kanya. Alam ni Sigma na kapag ka nagkakagano ng kanyang lolo, meron itong dinadalang problema. Kaya naman kahit gaano pa siya kaabala, nagpasya siyang bigyan ito ng panahon. Isang araw, hindi na muna siya umalis para magtrabaho. Pagising niya bandang 3:00 ng madaling araw, nagluto na siya at naghanda ng mga kailangan nila. 5:00 malimit gumigising si Lolo Narciso. Kaya naman habang hinihintay ito, pinag-isipan na niya ng maigi ang mga bagay na kanyang sasabihin. Hindi nagtagal, pagramdam niyang gising na ito, tahimik niya itong hinintay hanggang sa magpang-abot na ang kanilang tingin. Oh, Sigma, bakit hindi ka umalis? Akala ko ba may pupuntahan kang lugar ngayon? Ay, ikaw talagang bata ka, pabago-bago ka ng desisyon. Hindi naman, Holo. May mas importante kasi akong gagawin ngayon, kaya ipinagpalibang ko na muna yung pupuntahan ko. Siya nga pala, Lo, pwede bang malaman ko anong problema ninyo? Kilala ko kayo. Alam ko na meron kayong dinadala kapag palagi kayong tulala. Nang marinig naman ito ng lolo niya, medyo napatahimik ito. Hindi ito nakasagot at ang akto nito parang nagmamaang-maangan pa. Kaso lang kahit anong gawin niya, hindi niya kayang matakbuhan ng kutob ni Sigma. Kaya naman sa bandang huli, napabuntong hininga na lamang ito habang tahimik na naglalakad patungo sa kanyang harapan. At nang makaupo na yon sa upuang nasa harapan ng hapagkainan, kalmado siya nitong kinausap ukol sa problema na kasalukuyan nitong kinakaharap. Hindi talaga ako makakapagsinungaling sa iyo, Apo. Tama ka, malaki nga ang dinadala kong problema. Ayaw ko itong sabihin sa iyo kasi alam ko na abala ka sa paghahanap buhay. Pero hindi rin ako umaasa na maitatago ko sa iyo to ng matagal. Makilatis kang tao, Sigma, at alam kong matutuklasan mo ang tungkol dito. Pagkasambit nito ng mga kataga, tsaka nito'y pinagtapat ang tungkol sa problema na kasalukuyan itong kinakaharap. Alam mo kasi, Apo, sa labas ng barangay natin, may kilala akong kaibigan. Si Punyong, yung lalaking palaging dumadalaw dito noon. Alam kong naalala mo pa siya dahil siya ang palaging nagbibigay ng pagkain sa iyo. Nagkasakit ang kaibigan kong yun, Sigma. Ilang beses ko na rin siyang binisita pero wala akong nagawa. Masyadong komplikado ang karamdaman niya dahil siya rin naman ang may gawa nito sa katawan niya. Kaya para matulungan siya, ako ang naghahanap ng mga manggagamot na pwedeng makatulong sa kanya. Kaya nga nang sabi ko, Apo, hindi kita pwedeng istorbohin dahil naghahanap buhay ka. Naunawaan kita, Lo. Pero sana hindi mo naman to inilihim sa akin. Seryoso ang mga bagay na to. Kaya kailangan nating tumulong kahit gipit ang ating sitwasyon. Samahan niyo ako sa bahay niya. Baka meron ako magawa.
Nang marinig ito ng lolo niya, agad siya nitong inabisuhan na maghintay. Ani nito, na bago sila umalis ng bahay, kailangan na muna nilang unahin ang mga mahalagang gawain, kagaya ng patuka ng mga alaga nila at ang seguridad ng bahay nila. Mahirap na, baka malooban sila habang wala sila roon. Ilang oras pa ang lumipas, natapos na nila ang lahat ng gawain. Magbabandang 7:00 na rin noon, kaya di na sila nagtagal pa. Pagtahak nila ng daan, nakasalubong nila ang kanilang mga kakilala na sumaod sa kalapit barangay. Nakipag-usap ang mga ito saglit bago sila naghiwalay. Hindi nagtagal, dito na nga nila narating ang tahanan ng lalaki. Pagpasok niya sa loob, agad na sumalubong sa kanila ang napakabahong amoy ng bahay. Para roong may patay na hayop na may natutuyong ebak na hindi maipaliwanag. Kahit nga si Sigma napatakip ng ilong ng malanghap niya ito. Halos gustuhin na rin niyang lumabas pero alang-alang sa tao na gusto niyang makita, nagpatuloy siya sa pag-usad. Maya-maya pa, dito na nila narating ang pintuan ng silid kung saan yun naroon. Pagbukas ng lolo niya rito, bumungad sa kanya ang lalaki na nakagapos sa higaan at wala ng saplot ang katawan. Pagsilay niya sa may bandang dibdib, may nakita siyang itim na marka na sumisimbolo sa bituin. Unang tingin pa lang, alam niyang marka ito ng demonyo, kaya naman agad siyang nakaramdam ng pagkasindak at pag-aalala. Batid niya na hindi ordinaryong kaso ang kinakaharap nito, kaya sa puntong yon, nagdoble ingat na sila. Lo, tama nga kayo. Hindi ito pangkaraniwan. Kung hindi ako nagkakamali, nagbenta ng kaluluwa ang taong ito. Para saan? Para sa kayamanan? Hindi ko maisip na may mga ganitong tao pa pala ngayon. Ay. Nang marinig naman ito ng lolo niya, napatango lang yon habang tahimik na pinagmamasda ng kanyang kaibigan. Bakas sa mukha nito ang matinding panlulumo buhat sa mga nangyari. Pero anong magagawa niya? Wala na siyang kapasidad na tumulong pa. Tuluyan na kasi niyang naipasa kay Sigma ang kapangyarihan ng pangalan ng Tiyor. Kaya sa madaling sabi, hindi niya na ito maaari pang magamit. Paglapit naman nilang dalawa, kasyual na umupo sa harapan nito si Sigma. Hindi niya muna yun kinausap, bagkus hinayaan niya na pakiramdaman siya ng nilalang. Maya-maya pa, bigla itong tumahimik. At sa isang iglap, naging normal ang paligid na parabang wala man lang itong sakit. At kahit nakabigkis na ito ng tali, kasyual itong naupo habang masaya silang pinagmamasdan. Kapansin-pansin din ang pag-ikot ng tingin nito hanggang sa tumigil ito sa kanyang harapan. Aba. Ang magiting na tagapangalaga ng pangalan ng Tiyor ay dumating na. Isang espesyal na bisita para sa araw na ito. Sabihin mo, ano ang kailangan mo? Papalayasin mo ba ako sa katawang ito? Ibabalik mo ba ako sa impyerno? Wika nito habang humahagik-gik. Nang marinig ni Sigma ang sinabi ng nilalang, di niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Sa halip ang ginawa niya, naglabas siya ng medalyon ng birhen habang taimtim itong dinadasalan. Matapos nun, tsaka pa lamang siya tumingin sa mga mata nito upang ito ay kausapin. Hindi ko balak na gamitin ang pangalan ng Tiyor para tulungan kang makabalik sa kaharian mo. Ginagamit ko ito para sunugin ang mga kalaban ko, hindi para itaboy lang sila. Demonyo, masyado mo naman yatang minamaliit ang pangalan ng Tiyor. Baka maya-maya niyan, mapahagulgul ka sa pag-iyak kapag naranasan mo na ang bisa nito. Ha?
Hindi yan sinasabi, Antingero. Ginagawa yan. Pero bago mo yan gawin, alalahanin mo ang taong ito. Ang kanyang kaluluwa na naghihintay para mailigtas ninyo. Mapapaslang mo nga ako, pero sinisiguro ko sa'yo, isasama ko sa kawalan ng kaawa-awang kaluluwa ng taong ito. E di isama mo. Wala namang problema eh. Nagkamali din siya, kaya hindi siya mapapatawad sa kanyang ginawa. At kung yan lang ang paraan para hindi ka na makapanakit pa, malugod ko yung gagawin. Matapos niyang makipag-usap, dito niya na sinimula ng pagdarasal. Gusto niya kasi noon pinuno, subukan muna itong iligtas sa pamamaraan na alam niya. Naisip din niya na wala na itong magagawa dahil nakatali na ito sa higaan nito. Kaya bakit hindi siya sumubok ng mga pamamaraan na posibleng ikaligtas ng kaluluwa ng kaibigan ng lolo niya? Sa loob ng ilang minutong pagdarasal, katakot-takot na atungal ang ginawa ng biktima. Nung marindi na sila kakapakinig, binusalan na nila ang bibig nito para tuluyan na itong manahimik. Dahil dito, kung kaya't malaya siyang nakapagdasal, hanggang sa makita nila ang paglulo nito sa telang ibinusal nila sa bibig. Maging si Sigma nagulat, gawa ng alam niya na hindi ito kayang gawin ng mga ordinaryong tao. Posibleng kumapit na ng husto ang kaluluwa ng demonyo, kaya nito nakokontrol ang buong katawan ng biktima. Ito na rin ang pinagbasehan niya kung bakit kailangan na niyang buhayin ang pangalan ng Tiyor. Walang sabi-sabi, agad siyang nagdasal ng 3 ama namin bago niya ito sinambit ng 2 ulit. At nung mapanghawakan na niya ang pangalan ng Tiyor, seryoso niyang tiningnan ng nilalang habang nagwiwika ng, "Ngayon, sabihin mo kung natutuwa ka pa sa nakikita mo. May gana ka pa rin bang ngumisi at tumawa ngayon?" Nang marinig nito ang kanyang sinabi, pilit itong tumalikod sa kanya upang hindi masilayan ang nilalang nagabay ni Sigma. Labis na rin itong nabubulag sa kanyang presensya, kaya hanggat maaari ayaw siya nitong makita. Sa puntong yon, inakala niya na tapos na ang nilalang, pero maya-maya lang, bigla itong humagik-gik na para bang nakakaloko. At sa hindi malamang dahilan, tumitig ito sa kanya kahit nabanggit niya ang pangalan ng Tiyor. Aminado naman siya na hindi yun ang pinakakabuuan ng puwersa ng pangalan, sa kadahilanang ginagamit lamang niya ang buo nitong lakas sa mga nilalang na hindi sumasaklaw sa katawan ng tao. Alam niya kasi, mapanganib ang pangalan ng Tiyor para sa mga ordinaryo, gawa ng kaya nitong lumusaw ng buto, maging ng wisyo. Matapos ang pangyayaring niya, itinigil niya ang kanyang mga ginagawa. Batid niya na hindi pangkaraniwan ang nasa harapan niya, kaya minarapat niya itong kausapin. "Sino ka? At saang bahagi ka ng impyerno nagmula?" "Batid ko na hindi ka pangkaraniwan. Kaya ngayon pa lang, habang hindi pa kita pinapahirapan, magsalita ka na." At sino naman ang tinatakot mo sa mga sinasabi mo, tao? Hindi mo ba alam? Ako ang dyablo ng pagpapahirap at kamatayan. Labis kong ikinagagalak ang kasakitan at pagdadalamhati, lalo na sa mga katawan na aking pinupuspos. Sige na, saktan mo na ang katawang ito para maranasan kong muli ang paghihirap ng isang mortal. Dahil sa sinabi nito, di niya maiwasang mapaisip kung sino ang diablong kumakasangkapan sa katawan ng taong yon. Aminado si Sigma na nahirapan siyang mag-isip, lalo pat wala siya gaanong karunungan pagdating sa mga nilalang ng kadiliman, lalong-lalo na sa mga namumuhay sa kailaliman. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, maya't maya na ang pagtatanong niya sa lolo niya ukol dito. Ang kaso lang habang pinag-uusapan nila ito,
Hindi niya maiwasang mapatingin sa nilalang dahil sa panggugulo nito. Marami itong sinasabi ukol sa kanila, lalo na sa mga kasalanan nila. Noong una nagagawa pa itong matiis ni Sigma, pero habang tumatagal, parang nawawala na rin siya ng pasensya. Kalahating oras ang lumipas. Nang mapuno na siya sa mga sinasabi nito, bigla niya itong tinitigan sa mga mata habang nagdarasal ng Latin na nakuha niya sa libretang pagmamay-ari ni Tandang Agato. At nang marinig ito ng nilalang, bumaga ang simbolo sa dibdib nito habang hirap na nagwiwika ng, Sige! Sige lang! Ituloy mo na at nang maisama ko na ang kaluluwang ito. Paulit-ulit itong binanggit ng nilalang, pero hindi na yon gaanong pinapakinggan ni Sigma. At nang matapos na ang kanyang dasal, idinikit niya sa noo nito ang kanyang noo habang tinititigan ito sa mga mata. 3 buhay na salita lang ang kinakailangan niyang banggitin bago tuluyang lumabas ang itim na usok mula sa bunganga nito. Sapilitan itong pumasok sa kanyang katawan hanggang sa makuha na niya mismo ang kaluluwa ng demonyo. Hindi ka makakabalik sa impyerno dahil ang magiging kulungan mo ay ang katawan ko. At magmula sa araw na ito, demonyo, isa ka ng ganap kong alipin. Nang mabanggit ni Sigma ang tungkol dito, tanging atungal lang naman ng nilalang ang kanyang narinig bago ito tuluyang maglaho sa katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, unti-unti na ring bumalik sa wisyo ang lalaking sinapian nito. Gayunpaman, hindi yun sapat upang tuluyan na yung gumaling. Halos ilang araw din nila itong sinubukang pabalikin sa dati nitong estado, pero sadyang matindi na ang pinsalang natamo nito. At makalipas pa ang 2 araw, tuluyan na rin yung pumanaw. 1 linggo rin itong nakipaglaban na siya namang nasaksihan ng pamilya nitong naiwan. Matapos nun, labis-labis ang kanilang pagdadalamhati buhat sa pagkawala nito. Kahit si Sigma nalungkot, gawa ng hindi niya natupad ang tungkulin niya. Pagka-uwi nilang 2, tsaka nila pinag-usapan ng tungkol sa mga nangyari. Noong araw na umuwi sila, yun din pala ang libing ng lalaki. Di na sila nakilibing dahil ibinigay na nila ito bilang oras ng pagdadalamhati ng pamilyang naiwan nito. Huwag mong sisihin ang iyong sarili, Apo. Hindi mo yun kasalanan. Dito sa mundo, may mga bagay talagang hindi natin mapipigilan kahit ano pa ang gawin natin. At isa pa, kasalanan din naman niya kung bakit siya nagkaganon. Itinulak niya ang kanyang sarili sa kawalan na alam niyang wala ng daan pabalik. Wika ni Tandang Narciso. Ay, kaya nga lo eh. Hindi ko nga rin maisip kung bakit mayroong mga ganitong tao. Paano nila naatim na makipagkasundo sa mga ganyang uri ng nilalang? Gayong alam nila sa kanilang mga sarili na sa bandang huli, sila lang din naman ang magiging talunan. Pero syempre, hindi pa rin natin siya masisisi. Lahat ng mga nangyayari, may dahilan. At anuman ang dahilan niya, paniguradong para ito sa kanyang sarili o di kaya'y sa kanyang pamilya. Nang marinig naman ni Lolo Narciso ang sinabi niya, hindi na ito umimik. Alam kasi nito na di lang yon ang makakaharap nila sa pagtagal nila sa lugar ng Tondo. At sa loob ng 2 taon, di nga nagkamali ang matanda. Kahit sibilisado na ang bayan, meron at meron pa ring mga taong humihingi ng tulong sa mga demonyo. Yung iba sa mga ito, natututunan na ring magbalat kayo upang tumalo ng kapwa-tao. At kahit marami ang naniniwalang hindi totoo ang mga nilalang na hindi nakikita, saksi siya sa kung gaano karami ang mga ito na palihim na naninirahan sa mga kabayanan. Kasi 'di ba, Pinuno, yung mga bahay dun sa Tondo,
Noon pa man, dikit-dikit na yun eh. Kaya talagang hindi nyo mahahalata. Sa paglipas pa ng mga taon, natutunan na ng mga nilalang kung papaano sila makibagay at kung papaano nila maitago ang kanilang lihim na pagkakakilanlan. At magpahanggang sa ngayon, umaaligid pa rin sila. Ang mas malala pa, yung iba nagpapanggap na sugo ng Panginoon. Sa pilitang dinadaya ang tao upang maisama nila sa kailaliman ng impyerno. Dahil sa kanyang mga karanasan sa Tondo at sa mga kalapit na kabayanan, nakilala si Sigma ng mga matatandang naninirahan sa lihim na karunungan. Katatawanan man sa mga binatilyo, hindi niya pinansin o pinagtuunan ng atensyon ng mga ito. Ika nga ni Sigma, ang mga tumatawa na walang nalalaman ay higit pa sa asong nababangaw. Hindi ito dapat pansinin ni kumbinsihin na maniwala. Mas mainam na hayaan sila sa kanilang paniniwala, lalo pat sa bandang huli, sila lang din naman ang magsisisi at magiging kawawa. Ito ang paulit-ulit na sinasabi ni Sigma sa mga kakilala niya na napapatanong ukol sa mga taong tumatawa kapag dumaraan sila. May hirap ang ganoong kalagayan, pinuno, pero sa katagalan unti-unti na rin silang nasanay ng lolo niya. Inakala din niya na gano'n na ang buhay niya hanggang sa pagtanda, pero dumating ang isang araw na may hindi inaasahang pangyayari. Habang nagpapahinga sila Sigma sa labas ng bahay, may dumating na mensahero. Ang mensahero bitbit ang liham ni Hubra galing Palimbang. Hindi niya alam kung ano ang nilalaman nito, kaya naman dali-dali niya itong binuksan. At pagsara nila sa nilalaman, nalaman nila na may hindi inaasahang pangyayari sa baryo. Marami na naman ang namamatay at nagkakasakit, at kailangan na kailangan sila rito. Ang sabi pa sa liham, "Kapatid na Sigma, alam ko na abala ka sa buhay at sa iyong mga ginagawa. Pero kamakailan lang, may nangyaring problema. Natukoy namin ang pinagmumulan nito. At yon ay ang mangkukulam sa bundok ng Busa. Makapangyarihan ng mangkukulam, Sigma, dahil tinatangan nito ang nawalang pangalan ng Tiyor, natangan ng hari ng palasyo. May hawak din itong libro ng mga patay na merong engkantasyon para bumuhay ng aswang at likhain ng mga ito bilang mga amalanhig. Marahil, Sigma, sa oras na matanggap mo ang liham na ito, nasa panganib na ang bawat isa sa amin. Pakiusap, bumalik na kayo. Kailangan namin kayo rito." Pagkabasa nila ng liham, nakaramdam sila ng matinding pag-aalala. Kahit si Sigma noon, hindi makaimik sa mga nabasa niya. Kaya naman habang tulala siya, pumasok si Lolo Narciso sa loob para mag-empake ng mga gamit nila. At nung makabalik na ito, inabisuhan siya nito na handa na ang mga gamit nila. Aalis tayo bukas ng madaling araw. Meron pa naman akong naipon na sapat na pera, Apo, kaya makakalakad tayo. Huwag kang mag-alala, hindi malalagay sa panganib ang ating mga kapatid. Mauhusay sila at ilang digmaan na rin ang kanilang napagtagumpayan, kaya naniniwala ako na hindi sila matitinag ng mangkukulam. Sana nga, Holo, naway magdilang anghel kayo sa mga sinasabi ninyo. Pasensya na ho. Medyo nag-aalala lang ako nung mabasa ko ang mga amalanhig. Narinig ko na ang tungkol sa mga ito, pero hindi ko pa sila nakakaharap. At ang ikinakatakot ko, na baka sa basbas ng pangalan ng Tiyor, mas lumakas pa sila sa ating inaasahan. Kaya nga kailangan na nating magmadali. Tayo na. Pumasok na tayo para makapagpahinga ng mas maaga. Kinabukasan, agad silang sumakay patungong Pantalan. At mula roon binaybay nila ang daan pabalik ng Sultan Kudarat. Ilang araw din ang kanilang ginugol bago sila makaapak sa lugar ng Palimbang. Pagod na pagod man dahil sa biyahe, di sila tumigil sa paglalakad. Mula bayan,
Matyaga nilang tinahak ang daan patungo sa baryo ng kanilang angkan. Halos 10 milya ang nilakad nila para lamang marating ito. At nung marating nila ang lugar, bumungad sa kanila ang napakatahimik na paligid. Wala silang nakikitang naglalakad ni gumagawa ng kanilang mga gawain. At sa bukana pa lang ng baryo, kapansin-pansin ng mga tahanang nakasarado. Maging si Sigma noon pinuno, hindi maiwasang magtaka dahil sayo ng unang pagkakataon na makita nilang patay ang baryo na minsang punong-puno ng sigla. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang papalapit na sila sa entrada nito, may nakita silang kuba na tila bang nagtatrabaho sa palayang nasa gilid ng daan. "Hoy! Sino ka? Anong ginagawa mo dyan?" Bungad na wika ni Sigma habang nakahawak sa punyal niya. Batid niya na hindi taga-baryo ang nilalang dahil unang-una wala namang kuba sa kanila. Pagkarinig naman ng nilalang sa sinabi niya, bigla itong napatitig gamit ang mapupula nitong mga mata. Kapansin-pansin din ng nangingitim nitong ngipin habang walang patid na nagluluwa ng laway ang bunganga. Maya-maya pa, paika-ika itong naglakad papalapit habang nakalaylay ang mga kamay. At nung makagapang na ito sa gilid ng kalsada, dahan-dahan itong tumayo sa harapan nila. Naiilang man ang nilalang, hindi ito nagpatinag sa dala nilang presensya. Kaya naman nang makalapit na ito sa kanila, nagawa nitong maibahagi ang mensahe nitong daladala. Malapit nang mamatay ang baryong ito. Umalis na kayo rito. Hindi sapat na ibuwis ninyo ang buhay ninyo para lamang ipagtanggol ang lugar na hindi ninyo pag-aari. Lahat ng natitipukan ng aming Panginoon ay kanyang nakukuha gaano man kabigat ang kapalit. At lahat ng taong sumasalungat, iisa lang ang kinahahantungan. Pagkasalita nito, bigla naman itong sinikmuraan ni Sigma. Hindi ordinaryo ang suntok na natanggap ng kuba dahil nakabigkis dito ang pangalan ng Tiyor. Agad itong nanuot sa kaibuturan ng nilalang hanggang sa nagsimula na itong magsuka ng napakalapot. Namuti rin ang mga mata nito bago yun tuluyang bumagsak sa lupa. Alam niya na malapit na itong mamatay, pero ilang segundo lang ang lumipas, muli itong tumayo kahit labis na itong nahihirapan. Hindi mahalaga ang buhay ko, sapagkat ito ay alay ko sa aking Panginoon. At kahit ilang beses mo kong paslangin, muli akong babalik para magbigay pugay sa kanyang pangalan. Matapos nitong magsalita, nagsimula na itong malusaw. At sa isang kisap mata, nakita nila ang tuluyang pagsikalasan ng mga buto nito sa laman. Bahagyaring umalingasaw ang napakasangsang na amoy na siya namang napansin ng mga kapatid nilang nasa loob ng baryo. Pagdungaw ng mga ito sa labas, agad nilang nakita si Hubra. Armado ito mula ulo hanggang paa na parabang may digmaang nagpapatuloy kahit umaga. "Sigma! Maraming salamat at tinugon mo ang aking pakiusap. Lolo Narciso, masaya akong makita kayo ulit." Nang marinig nila ang sinabi nito, agad naman silang lumakad na parabang walang nangyari. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na sila pinagkumpulan ng kanilang mga kadugo. Nakita rin niya doon si Lolo Miguel, pero hindi na yon kagaya ng dati. Bukod kasi sa madungis na ang itsura nito, mapaghahalataan mo na parang hindi na yon naliligo. Ganon din sila Dakil, na parabang pinagkaitan nito ng tubig sa baryo. Dahil sa kanyang mga napansin, agad naman niya yung tinanong. Sa isip-isip niya kasi, malaki ang sapa malapit sa kanilang lugar, kaya bakit hindi ito nakakaigib ng tubig?
Lolo Miguel, ba't parang ang dungis ninyo? 'Di ba, ang laki-laki ng sapa dyan sa tabi ng bahay ninyo? Huwag niyong sabihin hindi na uso sa inyo ang paliligo. Pagbibiro ni Sigma. Nang marinig ito ng matanda, agad naman itong nagsalita sa kanya. Hay apo, hindi mo alam kung kailan ko pa pinapangarap na makalasap ng malamig na tubig. Ang kaso lang hindi kami pwedeng maligo roon. Nilaso ng mangkukulam ang sapa at sino man ang maliligo o iinom doon, magkakasakit at mamamatay pagkaraan ng 3 araw. Kaya sa ngayon, umaasa kami sa tubig na nagmumula sa langit. Limitado ang inumin dito, kaya huwag kayong magsayang ng kahit isang patak. Nang marinig naman ito ni Lolo Narciso, agad itong nagpasama sa kapatid niya patungong sapa. Nais kasi nitong makita ang kalagayan ng lugar upang mapag-aralan nila kung ano ang pwedeng solusyon dito. Sumunod na rin noon si Sigma dahil baka may maitulong siya. Pagdating nila sa pangpang, nakita nila ang mga kalansay ng kanilang mga kasama na nasa ilalim ng tubig. Hindi ito nabubulok at sa estado ng mga ito, parang ilang oras pa lang itong binawian ng buhay. Nakakagulat ang kanilang mga nakita na kahit si Sigma, hindi maisip kung ano ang karunungang ginamit para maikulong ang mga ito roon. At sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, wala silang naisip na ideya kung papaano ito makokontra. Maya-maya pa, napabaling na lamang siya ng tingin kay Dakil habang mahinahong nagwiwika rito ng, Dakil, pasensya ka na pero pwede ko bang makita ang silid ng namayapang si Tandang Agato? May kutob ako sa mga lumang libro niya. Malalaman natin ang kasagutan ng salot na ito. Oo naman, Sigma. Walang problema. Halika na, para makapagsimula ka ng mas maaga. Dahil sa sinabi nito, agad naman silang dumiretso sa bahay ng namayapang si Tandang Agato. Di pa man nakakapagpahinga, ginugol na niya ang nalalabing oras ng araw para sa pananaliksik. Maglilimang oras din siyang naghanap ng mga libro hanggang sa may nakita siyang lunas na pwedeng makapagpaalis ng sumpa nito. Okay, grabe sobrang haba ng episode na to, no? Pero saksakan naman ang ganda. Alam niyo yung susunod na episode natin, yung Theor 6? Yun yung sinasabi ko sa inyo. Ang baryo ng mga amalanhig. Pero wala pa yan. Dito na muna tayo. After nito, siguro mga ilang araw, ilalapag na natin yung episode 6. So, pahintay na lang ako. Salamat.